channel. Everyone, we're now here sa Bahrain Bridge. Yes, pero hindi kami punta ng Bahrain kasi wala kang visa. Hi, Daddy. Hi, Mami. Si Kuya. Welcome to Come here. Alcobar. Saan tayo? We're here now in Alcobar. Yeah, we're stopping here by the bridge. Ay, ano tayo nito? Hala. Mga pulis na naman tayo dito. Baka mapulis tayo nito. Ako pa na lang, everyone. You tell them a story. What? Yes, very good.